Patay na kuko ni Mama Jen. Nail cutter ta. Tungtungan digi mismo. Kuko ni Mama Jen. Kailangan seryoso. Eh, naputo din ta. Pa. Ba't malamig yan? Yeah. Bakit? Ayoko yung malamig doon sa kwarto. Gusto ko yung ano, hindi malamig ka mo yung nasa room. Yung nasa kwarto raw, amo. Patay na kuko ni Mama Jen. Ay. Niya, jangan na labis yung kwarto. Dandan, oo. Ha? Sinikita na po. Oh, kantahan mo nga ako. Marunong ko kumanta. Wow. Okay na naman. Hindi mo ba kumanta? Hindi mo alam kumanta. Ha? Wow. Kanta ako mga ano dati music tayo. Ay, niyo bro. Sandali. Neg, dardaran! Ganda mag-stay kami, hindi ba pa? Pwede. Oh, wait na! Ano ba yung tubig? Yan. Kuko. Kuko 101. Nata, Mama Jenny, nagrugi. Ayaw niyang magpa-service. Ako na mag-service. Mama Jen. Kuko. Narugit. Life sick. Energy, may channel cutter mo. Ako lang ito. Narugit. Ayos. Balance Robux. Kuko 101. Ayos. Ang ganda ka. Dahan. Patay dito sa lugar. Tagari, yang matulog naman. Dari kuko. Good. Dako matay mo tindi. Kuko matay. Kung hindi sa akin ako. Yeah? Pinaga kinagkod na. Ka-diabetic nga ro. So nga dapat ang kamasugat. Nagla-live din pala si Tito Ron. Oo, siyempre Para may yan. Dito madami din ako nakikita na live na naglalaro. Pangit yun. Dapat mag-live ka, kumakain ka ng bagoong, ganyan. Gulay. Diba, Mama Jen? Kung gusto na play COD. English mo. Kanta ka nga, Rod. No. Kanta. No. No, and forever. Anong grade mo na? Hi, Kuko. Ano mo na? Kuko 101. Ano dyan? Naman, nag-line up. Galing-galing ko, no? Galing yan. Naka-open sana yung kasama ko. Oh, Bessie? Very Ito good. number 1. Kuko 101. Oh, very good, oh. Tito, parang ano yun ng kwan Karate Kid. That one Oo, siyempre, nanonood ng Karate Kid. Yeah. Ayos. Next. Nabayad na natin, ha? Kala mo nakalibre? Tito, naglalaro si Kuya ng ganito. Sino? Kuya Brian. Pang baby yan. Eto, may bayad. Volunteer. Anong volunteer? May bayad to. If you want to draw a gun, you're gonna get a CP. May bayad yan. May bayad to, Tito. Hindi, ang pang nail cutter. This one, Tito. Tito.
Malas yan, sugal yan. No. Ano naman? Yan, may bayad. Bili ako Ilang sa... kabayan din magpaganan. Ito. Kasi, Look, ito. wako na ito. Ito. I just press it. Ba, may pera ka dyan ah. No, ito naman. My mommy gonna kill me. Wow, really? How much man. money? Your mom is gonna kill you, huh? City. Damn. Can you see the obing na ipatublak over there? What? The obing? Na ipatublak? Ito, palaging lumalabas si Mama Jen. Oh, see? Saan ka pupunta? I'm gonna see you there, oh. I-report mo. Pumupunta sa Micmac. See, bawal. I-report mo sa police. Nursing 101. Where's my other gun, bro? My favorite gun. Careful. Careful ah. Open sana kasama ko. Careful. Shit ka naman yun. Shit daw. Shit daw nga gumura. Huwag ka magmura. Bawal. I just hear oh. Oh shit. Yeah, oh shit, man. Shit. Yeah. Let me play rank. Rank match. Okay, don't move. Puto lang kuko. May karate pa dyan o dito sa may Darini. Yeah? Yeah. She's calling you. Who's that? Where is your mother? It's in the room, sleeping. Sleeping again? Yeah, Why? because she has a work. What time? Bukas. Bukas pa pala eh. Okay, malapit na. Let's go play. Parehas na tiko ko pa kasi. Bro, you can do this, bro. You do it, man. Shit, man. Aray mo. Aray mo, ano naman. I only have a 2 legend. I didn't buy it. I just did a puzzle. Oh, yeah? I just build a puzzle so I can get a gun. If you want to get the lava remix, you will gonna get CP. Oh, Yeah. Faster, bro. come on, bro. Oh, nalapasan naman dyan. Bayad ka, 300. I'm gonna see something. Wow! Oh, smells good. You smell that? Foods? Yeah. Don't try to kill me, freaking hybrids. Oh wait, my favorite character. Now I'm gonna kill you all. Don't move! Don't move! Ang ganda ng skin. Ow, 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 ow. Ow, ow, ow. Walton Bensu. Double kill. Let me use my favorite gun. Hybrid tong mga to, hindi marunong maglaro. Saka mo naman dyan. Pukul ka sa mga yan. Kaya nyo yan. Let me see. Very good. Very nice. Man. Quality, Mama Jane. Ah! Ba't palagi na lang ba ako nagsasabi? Yeah. Finish the mission. Finish the mission. Always bantay Muryot, ha? Muryot. Ha? Nakikita niya, nagasgasan. Very good.
Puti ba si pare? Nakita mo? Kita niya. Niya, di ba? Yeah. Nakita niya si Muriot. Piniginas-ginas nila. Let me use my Dobra toothbrush. I use every day my Dobra. Mhm. And then I'm gonna joke my Dobra with toothbrush. I just gonna like that. Like kayo dito, lumabas kayo. Huwag kayo matakot. Aray. Hindi ko nakita yun. Sa likod. Sorry naman. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Lagyan mo sila. Oh, good job, bro. Turn on bros, job. Yan, pati nga may kagyargit. Parang ganyan. Sila dito kasi. Kagyargit ka na doon. Kasi huwag ka rin aswal. Kasi Tito. malagi mo dyan habak kayo. Yun, nagkakad. Ganun nga, duwa kayo. Tito. Kung you want, Nawaway sa mo. Nandiyan nga niya ka. if I want to buy a knife like just a legendary, Ano na ito video? Okay. Tito. Ano mo na? Tito. Pwede ara. Tsakawan. If you will gonna buy the legendary knife, you will gonna need a CP. Oh, yeah? Yeah. Yung kuya niya na malakas Okay, si maglaro. Mama Jen, let me see. Naku ko, okay, very nice na. Ang kuko ni Mama Jen. Okay, bye-bye. This is one, okay, ito ang buhay. Naku ko! Walang pera. Buhay ng mayaman. Bye! Mama Jen. Bye! See you on my next live. Ano mata? Sige, my neck. Yeah! Ah! Makulit. Makulit. Nung isa to, isa